Ang pag-uusapan natin ngayon ay rationalizing the denominator. Ano ba ang rationalizing the denominator? Ito ay proseso ng pag-eliminate ng radical sa denominator. Sir, bakit natin tatanggalin ang radical sa denominator? Kasi ang expression ay hindi natin may consider na simplified kapag merong radical sa denominator. Ito lang yung tatandaan natin. To rationalize the denominator of a radical expression, multiply the numerator and denominator by an expression that will give an nth root of an nth power in the denominator. Ano ibig sabihin yan? Di ba halimbawa, kung meron tayong square root at ang radicand ay perfect square, nawawala yung radical sign kasi naisisimplify natin siya. Pagdating naman sa variable, halimbawa square root of x squared, simplify natin, the answer is x. So pag magkapareho ang index at ang exponent, we can cancel the radical sign and the exponent. At ang result, x lang. Nakuha yun? Next, cube root of x cubed. So pareho ang index at ang exponent, the answer is x. Cancel lang natin to. Next, fourth root of x to the fourth. Pareho ang index, pareho din ang exponent. The answer is x. Sir, paano naman kapag may number sa radicand? Di ganun din. Kung cube root, dapat ang radicand ay perfect cube. Tama? Ang 8 ba, perfect cube? Isipin nyo. Yes, ang 8 ay perfect cube kasi 2 times 2 times 2. We can rewrite this as 2 cube, tama? So, copy lang natin, x cube, y cube. At kung mapapansin nyo, ang exponent ng 2, x at y ay pare-parehong 3, kapareho ng index. Ibig sabihin, cancel lang natin. And the answer is 2xy. Na-remove na natin ang radical sign. Tandaan nyo yan kasi makakatulong sa atin yan sa pag-rationalize ng denominator or para makapag-create tayo ng nth root of an nth power. Buburahin ko na makakasikip sa atin ito mamaya sa pag-solve natin. Now, let us answer number 1. We have 6 over square root of 3. Ang denominator natin ay square root of 3, na kung saan ang 3 ay hindi perfect square. Ano kaya yung imumultiply natin sa denominator para ang radicand ay maging perfect square? That is square root of 3. At kung ano ang denominator natin, pareho lang rin sa numerator natin. Multiply lang natin numerator to numerator, denominator to denominator. 6 times square root of 3, that is 6 square root of 3 over square root of 3 times square root of 3, that is square root of 9 or square root of 3 squared. Then copy lang natin yung numerator, 6 square root of 3. And square root of 3 squared, cancel lang natin yan. The answer is 3. So 6 square root of 3 over 3. Ano kaya yung pwede natin dyang i-cancel? Yung 3 at 3 ba? Sa palagay nyo, pwede ba natin tong i-cancel? Hindi yan pwede. Kasi yung 3 sa numerator ay nasa loob ng radical sign. Ang kapartner niya dito is yung coefficient, yung 6. Pwede ba nating i-simplify ang 6 over 3? Yes, kasi ang 6 divided by 3, that is 2. Ibig sabihin, the answer is 2 square root of 3. Sana nakuha yun So proceed tayo sa number 2. We have square root of x cubed over 2. So unang gagawin natin dito is
apply the division rule for radicals. Na-discuss natin yon sa unang video natin. Pakipanood na lang ha kung di pa napapanood. So we can rewrite this as square root of x cubed over square root of 2. So para hindi na kayo mahirapan kung ano yung multiply natin, kung ano yung denominator, yun lang rin ang i-multiply. Okay? So multiply natin numerator to numerator, denominator to denominator. Square root of x cubed times square root of 2, that is square root of 2x cubed, over square root of 2 times square root of 2, that is square root of 4, or square root of 2 squared. Ganun lang yun ha, para maging perfect square ang radicand ng denominator. So now, isimplify natin yung numerator. Kasi yung x cube, pwede natin siyang ilabas sa radical sign. That is x square root of, may matitirang x sa loob na isa, 2x. Huwag malilito dun ha, kasi x cube yung variable. So, square root of 2 squared, cancel lang natin, that is 2. Pwede pa ba natin isimplify ito? Hindi na. Kasi hindi natin pwedeng i-cancel yan kasi yung 2 sa numerator ay nasa loob ng radical sign at yung sa denominator na 2 ay walang radical sign. Ibig sabihin, this is our final answer. Next, number 3, we have cube root of 7 over 2x. Write natin sa cube root of 7 over cube root of 2x. In-apply natin yung division rule for radicals. So ngayon, iisipin natin kung ano yung i-multiply natin. Kailangan maging perfect cube ang ating radicand. Para madali nating malaman, tingnan natin yung mga exponent. Ang exponent ng 2 ay 1 at ang exponent ng x ay 1. So kailangan 'di ba maging 3 ang exponent para pareho dun sa index para makancel natin. Ilan yung idadagdag natin? Okay, wait lang ha. Hindi natalab yung ating pen. Cube root of. Ilan yung idadagdag nating exponent? Meron na tayong exponent na 1. So, ang magiging exponent natin sa 2 ay 2. At sa x naman, meron na tayong exponent na 1. So, ilan na lang idadagdag natin? 2 pa. So, ibig sabihin, ang exponent ng x ay 2. So, x squared. So, ito yung i-multiply natin. So, copy lang natin dito sa numerator. 2 squared, x squared. And now, multiply natin numerator to numerator, denominator to denominator. So, cube root of 2 squared, that is 4, times 7, that is 28. Then, kopyahin lang natin yung x squared. Ulitin ko ha, 7 times 2 squared, that is 28. So, sa denominator naman, diba kapag magkapareho ang base, pinag-a-add lang natin ang exponent. So, 2, 1 plus 2, that is 3, diba? At x naman, add lang rin ang exponent. 1 plus 2, that is 3. So, pwede pa ba nating i-simplify ang numerator? Hindi na, so kopyahin na lang natin siya. Cube root of 28x squared. At sa denominator naman, pansinin niyo yung mga exponent, pare-pareho naman silang 3, kaya ang denominator natin ay 2x. Meron pa ba tayong pwedeng i-simplify? Wala na, so this is our final answer. Para sa last example natin, medyo maiiba kasi 2 terms na ang ating denominator. So we have 1 over 5 minus square root of 5. Una natin gagawin is to identify the conjugate of the denominator. Paano naman natin yun, sir, kukunin? So ganito yan. Para makuha natin ang conjugate ng 5 minus square root of 5, papalitan lang natin ang sign ng nasa gitna. Kung minus yan, papalitan natin ng plus. Kung plus, gagawin naman nating minus. Ibig sabihin,
Ang conjugate ng 5 minus square root of 5 ay 5 plus square root of 5. So these pairs are conjugates. At kung i-multiply natin ang 5 minus square root of 5 at ang 5 plus square root of 5, may eliminate ang radical. Ipapakita ko sa inyo yan mamaya. So unahin nating i-multiply ang numerator. I-distribute natin 1 times 5 is equal to 5. 1 times square root of 5, that is square root of 5. So denominator, wag na natin gamitan ng FOIL method. Shortcut na agad. First term times first term, last term times last term. 5 times 5, that is 25. Negative square root of 5 times positive square root of 5, that is negative square root of 25. So, simplify natin yung pwede nating i-simplify. Sa numerator, wala na. Kaya kopyahin lang natin yan. 5 plus square root of 5 over 25. Kopyahin lang natin. What is the square root of 25? That is 5. So, 5 plus square root of 5 over 25 minus 5, that is 20. So the answer is 5 plus square root of 5 over 20. Ito na yung final answer natin Hindi na natin to pwedeng i-simplify. Paki-like mo naman kung may naintindihan ka kahit kaunti about sa pag-rationalize ng denominator. Sobrang ma-appreciate ko yun. So yun lang sa ngayon. Goodbye and God bless.